Hello mga amigo, amiga. Welcome back sa akong YouTube channel. Althea Francheska, ang inyong amiga. So, it's been 2 weeks na ko wala nag-upload sa ko ang channel. Kung wala na po ko'y mahuna-hunaan na content. Pero na-jud ko'y gusto na buhaton na content, which is jowa challenge. Kaso walay laki o wala pud ko'y mapugos nakailan ako ng lalaki kay it's not yet safe bas hindi ay mag-kiss me. Char! Gidaman na sad ko. Anyways, kini nga video karon kay mag makeup ko kay bago ko na human og ligo na naka-feel ko og kaanyag. Char! Anyag di nga naong. So mag-makeup ko. Makeup lang po. Pwede man na siya, di ba? Para wala kayo mabuhat sa imong layo. Mag-makeup ka para maka-feel ka og kanyang kagwapa. Wala may lain mag-appreciate kundi inyong self. Okay. So ready na ba mo? So makita ninyo ang before and after. There! So magsugod na ta. Let's go! Akong unang ibutang kay kani para makayag akong now. You know? Pwede nakapugaw. Pataka-style siya. Nanagot ka. Wala naman kasi ngaw. Mura magwala. Tikas dayon. Magyaw-yaw na sa dako manghud ani nga bayot kay sayangan ako iyang makeup. Bahala. Ako'y favorite karon ng music. Dynamite by BTS, shining to the city with a little funky star. La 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 la, dynamite. Speaking of dynamite, nibalik na sad ko og TikTok. My gosh, for how many months? Na-influensyahan ko sa kuang best friend si Caris. Hello ka, miss you. Sus, nisaba na sa nang iro. Pagpasensyahi ninyo. Okay. Ano magwa? Narin ba? Walang nangyari. Hala. Nandanahan. Oh my gosh. Pagpiki. Tsaka man. Spread na to. Nagsayang-sayang. Dito ko makeup na yun. Keber. Ay, ang iro. Tingkoro sa iro ron kay sa nabasa. Sa isna. So, tingko na siya. So, magsaba na sila. Naman siguro changes, no? Can you tell the difference? No? Lain po kay wala. So, ba na ang foundation? Foundation day. It really hurts ang magmahal ng ganito. Next na ako naibutang kay kaning concealer para mag-conceal na to ang mga past. So, die? Sa mga past imong i-conceal, die. Share po na sila, ha? Try. Live ni. Storya po hindi ha. Uy, storyahin ko ba? Nanabuang na ko. Parang mutang sa itong elong. Ano? Shining to the city with a little funky sun. It really hurts. Ang magmahal ng ganito. Ninyo. Siya. Tap lang.
So sa akong camera, naana na pa doon. Kasabot na full storage. Puti asa kong nahong. Mistik sa kaday, kanamote. So, human na ang concealer. Para makonceal ang past. Hugot. Next kay butang tao powder. Dapat powder, okay? Para mapanday. Asa na ko na ito? Dire. Namuti na akong naong ba yan? Mula na ko kaning white lady. White lady. So, manang powder. Next kay ang pangkilay. So, tanawan ninyo kung wala na siya naalagaan. So, ganyan na talaga siya. Butang tayo ng eyeshadow. Kanang dark para suko kayo. Para mo dako mata. Para mo dako. Okay, gamay mata. I-check. So, kamuto na natawa may brush. Mura gil black eye. Black eye yan kaday. Isa yung kalaban day. Isa yung kaaway day. Sorry. Oh. Wow. Yeah. Samot magkagamay. Nakura na niya. Chillax. Papi chulo. See you at the right. What? Ano see you to the next? Kanina side. Pasabot mo na siya. Oh my God! OMG! I wish nindot ang taang kagawasan ani akong makeup, no? Ano ba yan? Anong nangyari sa ating dalawa? God! Itong nakaayaw. Gosh, ano pinagagawa mo sa life mo? Antay ba? Patay siya. Base sa aking salamin. So, tapos na ang aking eyeshadow. So, nagbutang ko eyelashes. Oh my God! So, natapos na. Next kay blush. Niya ang last touch kay ang lipstick. Red akong gamiton kaya pala igat-igat. Igat ka, girl. Lugay na kayo mawala ng lipstickan eh. Kissable lips. So, nahuman na siya. So, I'll be going home.
I'll be showing you the final look. Manuglay sa ako. Nag-chorus na siya ng mga iro. Sing! So, pag andam na diha ka, basi mo shot mo sa kong pagkagwapa. Love thyself. So, man siya ang final look. If you are bored in the house, just put colors in your face. Ganahan ko sa lipstick. It's very red. Hindi ko ako mata. Naka-feel ako kanyag. Nagwapan ako. Grabe dyan kayo ang power of cosmetics. It will really enhance your beauty with a purpose. Beauty with a purpose. So, Hoy! Shh! Ingana mga sabag iro, ha? Okay? Hoy! Sabo! Nag-chorus na siya sa So, mag-end na. I-end na ako. Magpapictures ako para na ako mag-post ako ang social media accounts like Facebook, Instagram. Sayang. Makeup, no? This na siya purpose. So, what can you say? Holiday. So, may siyang look. Fierce. Kanang sana bebe pabebe. Mama siyang bayhara. Kanang chay. Kanang kita na imong crush. Oh my god. Kita na imong crush. Ano? Paduding. Nakita ni mo imong ex sa mall. Tsaka! Tama na. Mag-end na po na pa. So, if you like this walang kwenta-kwentang video, just like it. Just like it. Basta, uy, kung wala pa mo nakasubscribe sa akong YouTube channel, subscribe na, okay? Na-hit na po ninyo ng bell di sa kilid para ma-notify mo sa akong mga future videos. Tsaka, pwede po mag-comment. Comment pa. We are living in a democratic country. Whether you're going to comment there negative, whatever you like. Because that is your right. So, thank you sa mag-watch ka ng video. Okay? See you next video. Guys, pag-amping permente. Okay? I love you all, hurot.